pigahagad na face-to-face classes kan mga estudyante posibleng mangyari. Siguro sa CHED, naghahagad ang estudyante ki face-to-face talaga? Sige daw, Renz. Detalye mo, Renz. Imposible BP ito. Kaya nga, talaga, may mga nag-request talagang face-to-face, adi? I mean, itong pagkabasa mo kan headline ka. Ano. Imposible ito. Kaya nga, imposibleng mangyari, di ba? Pigahagad na face-to-face classes kan estudyante, imposibleng mangyari. May naghahagad, gusto sabihin, may nag-request na estudyante mag face-to-face. Roger. Di ba? Di ba man talaga, ano? Sige daw, idetalye mo daw. Yes, sa maray na agad BBP, kasi na maray na agas ng mga prantabay sa mga tugan niya itong mga bareta posibleng hanggang sa masunod na taon. Iyo. Nakastak pa ang mga estudyante sa online learning o pinagtataram na flexible learning system na kung saan nakabase sa mga online classes. Ang mga classes sa kolehiyo, lalo-lalo naman mga estudyante. Na naging statement ni Dr. J. Prospero de Vera, kang Commission on Higher Education, yung sinabi na imposible pa na patawanan ng tsansa na magkaiguanin face-to-face classes ang iba pang mga kurso apwera digdingan sa mga medicine or health-related courses kailan taan mga nagbabase tabi sin BP digdi sa health status o magin man sa COVID-19 status digdi sa satuyang nasyon kung sa iya na ini imposible pang gibon dahil lang tadakol pang pinagkokonsiderar na guidelines ng sa isang opisina para mag-resumir sa limited face-to-face classes sa iba pang mga kurso, talagang imposible pang mangyari. Ito sa iya, na pinagigibunindang ehemplo, yung mga ibang eskwelahan sa ibang nasyon na kung saan nga nagtistig na magbukas kan sa indang klase pero nagsararaman kiraray dahil lang na nagkaiguanin mga positibong kaso in COVID-19. Dahil sa ngunyan, natinugutan lang talaga, hindi nga aron kay College of Medicine dahil lang tasinda talaga mga postgraduate at sinikuanan talagang mga aram kung paano ang pagsunod sa tamang protocol or health protocol apwera digdi o kumpara digdi sa mga undergraduate na courses na kung saan talagang unaro pwede man talagang unang ipaserarom sa flexible learning system at hindi na pagpiriton na magkaigwa in face-to-face classes. Maski sa Manila kaya Lowens, Orange, ang mga medical schools pigutugutan na limited face-to-face. Roger. At talaga madipisil na magturo sa College of Medicine ang mga kuno yan kundi face-to-face. Roger, dipisilan. Okay. Kaya ining pinagtarang malabo talaga ang face-to-face classes, maski limited sa college, undergraduate school. Pero sabi kan texter digdi, man nga sa ibang estudyante na-request, man nga na ma-requesta, mo yakan ibang estudyante, online, tamaka ML, ligtas sa recitation, mismong si mataram nga ya, nagluya sa internet, ito pala, man aram ang simbag, pig off ang wifi, kaya bigla na disconnect sa Zoom. Iba-iba ka rin mga estudyante. Sabi ni 8446. Ang rason, sir, hindi makapasok talaga eh. Bakit? Ang hina ng internet eh. At least may rason. Sir, wala po kaming pang-load. At least lamang. Kaya pag pinareserve, ay, wara, sir. Okay. May punto mo sa texter ta. Pero, anyway, importante dyan, diligence kang estudyante para makaukod. Roger. Buda ang professors. Roger. Okay. Din mismo nga ni BBP si Director or the Dr. De Vera, natakol talaga sinda na receive na question. Halos sa mga estudyante, magin man sa mga magurang, na kung pwede ibalik maski limited na face-to-face classes. Pero siguro sa na imposible talaga mangyari. As in, hanggang sa next year, posibleng mas-stuck pa kita sa online classes. Ang kompletong entrevista kan DC Julius kay Dr. J. Prospero De Vera. Situation ng bansa. Sa ngayon, hindi pa dapat. Kasi hindi lang sa Pilipinas, but sa buong mundo, lahat naman ng mga bansa na sumusubok dyan, yung mga ibang sumubok, binawi nila. Kasi nakita nila na yung kanilang basihan pag-open ng klase, nung in-open nila, mali pala yung kanilang basihan, kaya nagsara din sila. So we are learning from the experiences of other countries, we are learning from the experiences of the ground, and as of now, it is not recommended as of now. So siguro pagka nagkaroon na ng vaccination, umabot na tayo sa herd immunity, pwede natin pag-aralan yan. Pero as far as CHED is concerned,
sa susunod na school year, flexible learning pa rin ang gagamitin natin. Pwedeng payagan ng konting face-to-face, pero hindi yung NWF o TPH, nasa school ka for X number of hours. Gagawin pa rin flexible. May mga araw na napapasok ka, may mga araw na nasa labas ka. Okay. Malabo, mananggad. Aha, malabon talaga. Yan pala si Kwan, Doc PhD siya o abogado yan? Doktor, Duwa ang kuwang kaagari, abogado pa yan si De Vera. Anyway, sige. Ano nga nang apod ka yan? At least, makuan mo pala, marambong sa pagbisita niya, digdi. Roger. Marambong dakol siyang daradarang istorya boda, may share sa mga Bicolano. Hanggang Mayo 9 tabi pipe, dakulon mga activities ang chat digdingon yan sa Bicol. Perang iriba ni? Ano tayo pipe? Perang iriba sinda, perang iriba? Dakol? Dakol sinda? Saan siya nagsakay? Kasuhapon sa babaan. Dere siya nagsakay, aeroplano, paligdi? Aeroplano pa digdi. Aeroplano? Aeroplano. Okay. Mga magagayang man yan. Dahil ko yung mga mga nag-rabot. May nag-check. Iyo man gayon. Kompleto man gayon ang mga kwan. Kompleto? Protocol. Okay. Sige. Yan sabi, Pipi. Ang mga nagdagdag na impormasyon dito sa luwas. Renz Luna, DC Julius. Salamat, Renz Luna.